Naku, akala lang na mga tao dyan, napakadaling mag-express ng relihiyon, faith, pagiging Christian sa social media. In fact, it's like a taboo, lalo na sa isang community, sa friends, at marami pang iba. ba? Diba? If you express yourself as a Christian, parang nakakadiri ka, parang you're the odd person. Pero, nakaka tuwa, no? Kasi when you check on social media, ang daming mga tanong like, paano ba ako makahanap ng totoong kaibigan? Simple lang po. Ang isang tao na pwede mong tawagan, pwede mong kausapin, and willing na mag-pray mag with you. A friend that is always willing to pray with you. That's a friend and a good friend to you. Kasi kung ang friend mo parang nahihiyang humawak ng Bible, ayaw man lang mag-share ng Bible verse sa'yo, syempre, you should think, pares ba kayo ng core value? ba? Diba? Yan yung pinaka-importante. Kaya nga, sinabi ko sa previous video ko na, importante ngayon na bigyan ng disiplina, faith, and core value ang mga kabataan if, you if we wanted to have a brighter future. Second, bakit ako nakahanap ng maling tao? Halos relationship ko, lahat ay mali ang aking nahanap na tao. Maybe mali ang iyong paraan sa paghahanap. Siyempre, you have to put yourself in a higher level, di ba? So, ito uh, yung proud na proud ako na i-share sa inyo bilang isang babae. I have a checklist. Kasi, it's just like this. If lahat ng naniligaw sa'yo marunong kumanta, dun ka sa marunong sumulat ng kanta. Now, if everyone can write a song, then you should choose the one who can actually play an instrument. Diba? So, that means talagang nasa sala mo ang dapat isala para mahanap mo ang tamang tao. But this is just the superficial side of relationship. Kasi ang pinaka-importante talaga is that person with the same core value. Again, it's about your faith. If you have the same beliefs. Kasi ikaw papuntang right, siya papuntang left. How would you expect each other to work together? That's impossible. So, para sa akin, sa totoo lang, mahirap talaga na magsalita you know, on social media and share that you're a Christian. Kasi maraming nang huhusga. Pero this is my advocacy right now. To awaken the kids, the young generation. Mensahe ko po sa inyo, listen to me, I am 40 years old. Talaga. In this time, gusto ko na sana ma-inspire naman po kayo para makahanap kayo ng totoong kaibigan at relasyon.